Nag-inuman nga kami noon hanggang hindi namin namamalayan na nakarami na pala kami. Pinilit kong sarili kong ayusin ang mga kalat bago ako pumasok sa kwarto. Kinaumagahan, gaya ng dati, maaga na namang umalis ang asawa ko. Wala akong ganang bumangon. Kaya naman, hinayaan ko muna ang sarili kong humilata sa kama. Maya-maya pa, narinig ko ang boses ng anak ko. Tinatawag na niya ako. "Oh, anak, bakit? Anong kailangan mo?" Ang tanong ko. "Mami, sabi po ni Tito, kakain na raw po tayo." Ang masayang sabi ng panganay ko. "Ha? Kakain?" Ang nagtatakang sagot ko naman. "Oo, Lori, kain na. Nakanda na yung mga pagkain." Ang sagot naman ng aking bayaw. "Pwede ba, Lori? Parang awa mo na. Tigilan mo ang mga meeting na yan. Ang ambag mo dito sa bahay ay alagaan ang mga anak natin. Maglinis, magluto, yan lang ang role mo dito. Dahil ikaw ang ina at ako naman ang padre de pamilya na kailangang maghanap ng pera para sa atin. Kaya ikaw, dito ka lang sa bahay." Ang galit na sambit ng asawa ko. "Oo, alam ko yan. Pero, paano ako? Gusto kong magkaroon ng sariling pera. Gusto kong meron din akong sariling ipon. Ayoko naman na umaasa lang ako sa iyo." Ang sagot ko naman. "Lori, pwede ba? Kung ano-ano mga sinasabi mo? At pwede ba kung ano yung sinabi ko? Yun lang ang dapat masunod. Huwag na huwag ka nang sumagot pa kung ayaw mong malintikan." Ang galit na wika niya. Ganito po ang ugali ng mister ko. Sa loob ng aming bahay, siya po ang batas. Siya po ang palaging nasusunod, kahit na wala na po sa tamang lugar. Aaminin ko pong wala akong kakayahan para kontrahin ang lahat ng gusto niya. Dahil kapag ginawa ko iyon, siguradong hindi niya ako bibigyan ng kahit sentimo. Siya nga pala. Itago niyo po ako sa pangalang Lori. 32 years old. Meron po akong 2 anak. At ito po ang kwento ng buhay ko. Balikan po natin nung ako'y 27 years old pa lang. Nagpaalam ako sa mga magulang kong luluwas ng Maynila para makipagsapalaran. "Ma, pa, gusto ko po sanang magpaalam po sa inyo. May sinabi po kasi si Carla. Kailangan daw po ng sekretary doon po sa kumpanyang pinagtatrabahuan niya. Naisip ko pong subukan at magpakasakali. Sigurado pong malaki po ang sahod doon. Kasi nga po, syudad po yun. At isa pa, alam niyo po ba, mayaman po yung boss nila." Ang sabi ko. "Anong sinabi mo, Lori? Aalis ka? Aba alam mo namang hindi kami sanay na nasa malayo ka, anak. Kung may mahanap kang ibang trabaho dito, pwede bang dito ka na lang, Lori? Huwag ka nang umalis." Ang malungkot na sambit ng aking ina. "Ma, ayaw ko din po sana pero ilang buwan na rin akong naghahanap Wala po talaga. Kaya ma, pagbigyan mo na ako." Ang wika ko.
Sige anak, kung talagang hindi ka na paawat pa, mag-ingat ka doon ha, ang wika ni Papa. Salamat po, Pa, ang sagot ko naman. Nung time na may basbas na ang papa ko, kahit na hindi pa sumasang-ayon si Mama, dali-dali ko nang inayos yung mga gamit ko. Pagsapit ng gabi, nagbiyahe na nga kami papuntang syudad. Pinsan, pag nasa syudad na tayo, ayusin mo yung sarili mo ha. Ang ganda mo pero sayang. Losyang kang manamit. Sorry pinsan ha pero hindi ko naman planong saktan ka eh. Mas mabuti na lang yung ako yung magsasabi sa'yo. Baka mamaya, hindi ka rin makakaligtas sa mga mata ng magiging kasama natin doon. Kaya pinsan, huwag mo sanang bibigyan ng mali siya. Yung sinabi ko, ang wika ng pinsan ko. Pinsan, losyang ba ako? Akala ko kasi okay lang yung ganitong damit. Nasanay na kasi ako sa ganito. T-shirt at ito, mahabang palda. Ang sagot ko naman. Hay nako naman pinsan, yung style ng pananamit mo, nakita mo lang yan sa mama mo eh. Kaya yan na rin ang ginagaya mo, na sa tingin mo, bagay naman sa'yo. Lagi mong tandaan ha, dalaga ka. Yung mama mo, matanda na. Iba na ang panahon natin ngayon. Tingnan mo ko, maiksi ang short, at nakasando ako. At hindi lang yan ha, tingnan mo, sumisilay din ang tiyan ko. Ito ngayon ang uso, Lori. Hindi yung ganyan na yung suot mo. Ang pangit. Manang na manang. Losyang na losyang. Pero di bale. Huwag kang mag-alala. Marami akong damit doon. Magka-size lang naman tayo, di ba? Sige na. Ang mabuti pa, matulog ka muna. Mahaba pa yung biyahe natin. Ang sambit ng pinsan ko. Umidlip nga ako noon. Akala ko idlip lang pero ilang oras din pala. At nagising na lang ako dahil sa pagtapik ni pinsan sa balikat ko ng paulit-ulit. Lori, gising na. Nakarating na tayo. Yung mga gamit mo ha, yung bag mo ilagay mo sa harapan mo at hawakan mong mabuti. Huwag mong hayaan na pupunta sa side mo or sa likod mo. Sa harapan lang dapat. At dapat, huwag kang humiwalay sa akin ha. Baka mamaya, maligaw ka pa. Huwag kang tatanga-tanga. Wala ka na sa probinsya. O ano, ready ka na? Baba na tayo. Maraming mga tao. Nakikita mo naman siguro yung mga yan, di ba? Huwag mong pairalin yung pagiging probinsyana mo. Tara na! Ang wika ng pinsan ko. Nung nakababa na kami, agad na kaming sumakay sa taxi. Hoy, Lori, huwag ka nang matulog ha. 20 minutes lang yung biyahe natin. Ang sambit ng pinsan ko. Lihim akong nasiyahan sa mga nakikita ko. Marami kasing gusaling nagtataasan. At talagang napakaganda. Gusto kong sabihin yon sa pinsan ko pero baka mamaya makarinig pa ako ng hindi maganda mula sa kanya. Pagkalipas ng 20 minutes, huminto na ang taxi. Baba na pinsan, ang sambit niya. Halika, pasok ka na sa boarding house ko. Dagdag pa nito. Pinsan, ito ba ang kwarto mo? Ang ganda naman. At mukhang mahal ang binabayaran mo dito ha. May aircon ka pa oh. Grabe, pinsan.
Nakakainggit ka naman. Ang sarap namang matulog dito. Alam mo, napakaswerte mo. Ang masayang sabi ko sa pinsan ko. Hoy, Lori, nakakayang bunganga mo. Ang OA mo. Pwede ba? Huwag mong pairalin yung ganyan na pananalita mo. Pinapakita mo lang na probinsyana ka eh. Huwag kang ignorante. O heto nga pala yung mga damit na sinasabi ko sa'yo. Miniskirt ang mga karamihan dyan ha. At may mga blouse din dyan. Yan ang bagay sa miniskirt. Sige na, magpahinga ka na. At isukat mo mamaya yan. O siya nga pala, maligo ka muna ha, bago mo isuot ang mga yan. Ayoko nang dugyutin. Kita mo naman ako, malinis ako, sige na. Siya nga pala, Lori, may pupuntahan ako. Lalak ko yung pintuan ha. Huwag mong hayaan na nakabukas. Kung nakakaramdam ka ng gutom, maraming mga pagkain dyan. Magluto ka kung ano ang gusto mo. May susi ako, kaya huwag mong hayaan na nakabukas ang pintuan. Syudad dito, hindi probinsya. Huwag kang tatanga-tanga ha. Sige na, aalis na ako. Yung mga binilin ko sa iyo ha, pinsan. Ang sabi ng pinsan kong si Carla. Oo, pinsan. Maraming salamat. Ang sagot ko naman. Malaki na ang pinagbago ng pinsan ko. Kasi nga naman, lumaki na siya sa syudad. Yung ugali niyang mataray, hindi rin nagbago. Pakiramdam ko nga mas lalo pang mataray. Mapagmataas, na tila ba, hindi na siya nanggaling sa hirap. Sa katunayan yan, nakapag-asawa lang yung nanay niya nang may kaya sa buhay. Dalagang ina ang kanyang ina. Sadyang magaling lang sa diskarte ang ina niya dahil nakapag-asawa ng matandang mayaman. Nasa abroad na silang dalawa ngayon. Bale, si Carla ang naiwan dito sa syudad. Maganda kasi ang trabaho niya, kaya hindi niya maiwan-iwan. Hay nako, kung hindi ko lang iniisip yung mga magulang ko, hindi ko rin sana tatanggapin yung sinasabi niyang trabaho. Sayang din kasi, sayang yung pinag-aralan ko. Kung hindi ko magagamit, kahit na maging isang secretary lang ako, okay na ako dun. Nagtrabaho nga ako sa syudad bilang isang secretary. At dito ko nakilala ang lalaking nagpatibok ng puso ko. Itago po natin siya sa pangalang Nikki. Si Nikki ay anak siya ng may-ari sa kumpanyang pinagtatrabahuan ko. Sa katunayan, maraming naiinggit sa akin dahil ako yung gusto niya. Maraming nagkakandara pa sa kanya pero hindi niya pinapansin ang mga yun. Lingid po sa aking kaalaman, lihim din pala na humahanga si Carla kay Nikki. Nung nagkaroon ako ng pagkakataon, kinausap ko si Carla. Carla, may sasabihin sana ako. Carla, balita ko kasi, crush mo din pala si Nikki. Hindi ba kayo nagkaroon ng relasyon? Kasi napaka-imposible naman kung hindi. Maganda ka, sexy, maputi, mabait, at okay naman yung estado ng buhay mo. Ang nakangiti nga, sabi ko. Hoy, Lori, anong klaseng tanong yan? Nang iinsulto ka ba? Hindi porket ikaw ang gusto ni Nikki, ganyan ka na magsalita. Baka nakakalimutan mo. Kung hindi dahil sa akin, wala ka ngayon dito. At hindi mo rin sana makikilala
ang lalaking tiyak na mag-aahon sa kahirapan sa inyo. Ayusin mo ang pananalita mo ah. Kung hindi ako makapagtimpi, baka makalimutan kong pinsan kita. Ang galit na sabi nito. Carla, wala akong ibig sabihin. Hindi naman ako nagmamayabang. At mas lalong hindi ako nangiinsulto. Ang sa akin lang naman ay yung pagtataka. Iyon lang naman eh. Sige, sorry. Kung hindi mo nagustuhan ang tanong na yan, ang malungkot na sambit ko. Walang ibig sabihin, hindi ka nangiinsulto at hindi ka nagmamayabang. Eh halatang nangiinis ka eh. Ang sabihin mo, mayabang ka talaga. Akala mo kung sino ka naman. Alam mo, dahil sa ginagawa mo ngayon, pasensya ka na ha. Hindi ko na kayang makisama sa isang tulad mo. At tama na rin yung 2 taon na pagtira mo dito ng libre. Bahala ka na sa buhay mo. Ang gusto ko lang naman ay umalis ka na, Lori. Umalis ka na ngayon dahil kumukulo na ang dugo ko sa'yo. Ang wika niya. Carla, wag naman sanang ganito. At mas lalong hindi ko alam na masasaktan ka pala. Sorry, ang pagpapaliwanag ko. Lori, ayaw ko nang magsalita. Tama na ang mga sinabi ko. Ayoko na. Umalis ka na ngayon na. Ang sabi niya. Masama ang loob ko noong mga sandaling iyon. At habang nag-e-empake ako, kinuha ko lahat yung mga gamit ko. Pagkatapos kong nailagay sa bag ang mga yon, nagpaalam na ako sa pinsan ko. Magsisiman ako dahil sa mga nasabi ko sa kanya, wala na akong magagawa. Kung alam ko lang na magagalit pala siya, sana hindi na ako nagtanong pa. Pagkalabas ko sa boarding house ni Carla, hindi ko alam kung saan ako pupunta. At habang naglalakad ako ng walang direksyon, biglang may humintong kotse sa aking tapat. Hindi ko alam kung magpapasalamat ba ako or matutuwa dahil si Nikki ang huminto sa aking tapat. Sabay sabing, Lori, anong nangyari sa'yo? Bakit bit-bit mo yung mga gamit mo? At saan ka naman pupunta niyan? Tanong niya. Ikaw pala yan, Nikki. Ewan ko. Hindi ko alam kung saan ako pupunta ngayon eh. Nagalit kasi yung pinsan ko. Dahil hindi raw niya nagustuhan ang sinabi ko sa kanya. Kaya heto, pinalayas niya ako nang wala sa oras. Ang sagot ko naman. Ganun ba? Halika, sumama ka sa akin. May kondo ako. Doon ka muna. Halika na. Hindi maganda ang ginagawa mong yan. Alam mo, maraming loko-loko dito. Baka mamaya, matsyempuhan ka pa ng mga adik. At baka ano pa ang gawin nila sa'yo. Ang sagot, Nikki. Nung time na yon, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Kaya sumama na ako kay Nikki. Wala na akong ibang choice. Pagkalipas ng ilang saglit, nakarating na kami sa kondo niya. Lori, dito ka muna ha. Alam mo, matagal nang walang nakatira dito. Pero, palagi kong pinapalinis. Si kuya ko naman, matagal pa yun. Nasa ibang bansa pa siya. Siguro, 2 years pa bago siya umuwi. Ewan ko kung kailan niya maalala. Saka uuwi yun. Kaya habang wala siya, ikaw muna. Ang masayang sambit ni Nikki. Nikki,
Hindi ba nakakahiya? Baka magalit yung mga magulang mo kapag malaman nila ito. Ang wika ko. Magagalit? Lori, hindi na ako bata. At isa pa, sariling kondo ko to. Kaya huwag kang mag-alala. Pero, maiba nga tayo. Gusto kong malaman kung ano yung sagot dun sa sinasabi ko sa'yo. Gusto kita, Lori. Mahal kita. Ang malambing natura niya. Nikki, dahil sa kabutihan mo sa akin, sa tingin mo ba, makakatanggi pa ako? Mag-iinarte pa ba ako? Oo. Gusto rin kita, Nikki. Mahal din kita. Ang sagot ko. Talaga? Pangako, Lori. Mamahalin kita ng buong puso. Pangako. At ang gusto ko, dito ka na lang. Ayokong makitang mapagod ka. Dito ka lang, okay? Ang wika niya. Nikki, maraming salamat talaga pero alam mo, iniisip ko yung mga magulang mo at yung kapatid mo. Okay lang ba talaga na dito muna ako? Hindi ba sobrang kalabisan naman yun? Ang malungkot na sambit ko. Lori, kung iniisip mo yung mga magulang at kapatid ko, huwag kang mag-alala dahil ako na ang bahala sa kanila. Basta ang gusto ko, dito ka lang. Nagkakaintindihan ba tayo? Ang wika niya. Okay, sige. Ikaw ang masusunod. Wala naman akong magagawa dahil ayaw ko namang magpalaboy-laboy sa labas. Ang sagot ko. Nung mga sandaling yon, nagsama na nga kami ni Nikki bilang mag-asawa. At pagkalipas ng 1 taon, nabiyaan kami ng anak. Sa unang anak namin, okay pa naman ang aming samahan. Masaya kami kahit papano. Dahil sa nanaig ang init ng aming pagmamahalan bilang mag-asawa. Yung isang anak namin, nasundan pa ito ng isa pa. Sa pagkakaroon ng pangalawang anak namin, dito ko na nakita at unti-unting napapansin na ibang-iba na ang asawa kong si Nikki. Hindi na siya gaya ng dati. Palagi na siyang abala sa trabaho. Walang oras sa aming mag-iina. Lalong-lalo na sa akin bilang asawa niya. Nikki, pwede bang maaga kang umuwi mamaya? Kung pwede lang naman sana. Ang sambit ko. Lori, ayan ka na naman Nagdadrama ka na naman. Alam mo naman na ako lang ang inaasahan nila sa negosyo. Ayaw kong biguin ang mga magulang ko. Alam mo naman ang kwento noon, hindi ba? Mana nila sa mga ninuno ang negosyong iyon. Kaya hanggat maaari, ayaw nilang pabayaan ko yun. Pang-unawa lang ang kailangan ko, Lori. Hindi yung pagdadrama mo. Yun lang. Dahil para din sa atin ang ginagawa kong ito. Nagsusumikap ako para sa atin. Lalong-lalo na sa mga bata. Sana maintindihan mo ko. Lori, sana lang. Ang sagot naman niya. Pang-unawa ba ang kailangan mo, Nikki? Matagal ko nang binigay yan. Lahat ng pang-unawa, binigay ko na sa'yo. Ngayon na ako naman yung humiling, Nikki, hindi mo man lang ba tatanungin kung bakit ako nakiusap na kung pwede, umuwi ka ng maaga? Anniversary natin, Nikki. Yung espesyal na araw para sa ating dalawa. Nakalimutan mo na. Bakit? Wala na ba kami sa'yo? Pera na lang bang mahalaga?
Yung kumpanyang sinasabi mo, siya lang ba ang kailangan mo ngayon? Paano ako? Sana maisip mo naman na meron din akong pangangailangan. Baka nakakalimutan mo na yan. Yung obligasyon mo sa akin bilang asawa mo. Hindi mo lang ba iniisip yun? Tao ako, Nikki. Tao. Hindi ako robot. At mas lalong hindi ako manhid. Ang galit na sabi ko. Lori naman eh. Dalawa na yung anak natin. Nagkakaganyan ka pa. Ano kaya kung mag-focus ka na lang sa mga bata? At siya nga pala, pasensya ka na kung ngayon ko lang nasabi. Darating na yung kuya ko. Yung bakanting kwarto, pakilinisan. Sige na, aalis na ako. Tama na yung drama. Ang sambit ng mister ko. Yan! Diyan ka magaling, Nikki. Mahilig ka kasing mag-walk out. Kaya madalas, hindi natin naayos yung problema dahil ganyan ka. Ang galit na sabi ko. Lori, pwede ba? Ayokong magipagtalo sa'yo. Maraming trabaho ang naghihintay sa akin. Sige na, alis na ako. Ikaw nang bahala dito. Mamayang gabi na yung dating ni kuya. Yung kwarto niya, linisan mo na para hindi naman nakakahiya. Ang sagot niya. At tuluyan na siyang tumalikod. Umalis na siya. Nanggagaliti ako sa sobrang galit dahil sa ginagawa ng asawa ko. Wala naman akong ibang gawin kundi umiyak para mailabas ko ang sama ng loob ko. Umiiyak nga ako habang inaayos ang kwarto ng kapatid niya. Nagtataka na rin yung mga anak ko. Pero ang sabi ko, okay lang ako at napuwing lang ang mata ko. Pagsapit ng gabi, nakatulog na yung mga bata. At habang hinihintay ko ang pagdating ng bayaw ko, nagpasya akong uminom muna. Nakadalawang bote ako ng beer nung nakarinig na ako ng sunod-sunod na katok. Oh, kuya, ikaw pala yan. Halika, pasok ka. Tuloy ka. Ang nakangiting sabi ko. Lori, kumusta? Long time no see ah. Yung mga pamangkin ko, nasaan sila? Ang sambit niya. Ayos lang naman po ako, bayaw. Heto, umiinom akong mag-isa. Dahil, alam mo ba kung bakit, bayaw? Anniversary namin ngayon ni Nikki. Pero ayun, walang time sa akin. Kaya heto, ako na lang mag-isa. Solo flight, bayaw. Yung mga bata, tulog na sila. Ang sagot ko. Naks naman, happy anniversary. Lori, kung wala si Nikki at kung gusto mo, ako muna ang kasama mo. Mag-celebrate tayong dalawa. Masarap ang pulutan mo ha, Lori. Ganito ba kung masarap? Pag maingay habang kinakain, masarap ba? Ang sabi nito. Bayaw naman eh. Anong ibig mong sabihin? Diretsahin mo na. Ang wika ko. Wala yun, Lori. Huwag mo nang isipin yun. Alam mo, pakiramdam ko, may problema ka talaga. Pwede bang malaman ang problema mo? Ang seryosong sabi nito. Problema? Wala ah. Kuya Bayaw, gusto ko lang uminom. Dahil nga anniversary namin, di ba? Nagse-celebrate naman ako. Kahit wala yung asawa ko. Ang sambit ko. Lori, wag mo nang ilihim pa. Kilalang kilala kita. Hindi ka naman dating ganyan eh.
Hindi ka naman dating tumitikim ng alak. Ano bang problema ng hipag kong maganda? Ang turan ni Bayaw. Alam mo, wala talaga akong malilihim sa'yo, no? Oo na, aaminin ko na may problema nga ako pero ayaw kong sabihin sa'yo. Nakakahiya kasi. Ang nakangiting wika ko. Nakakahiya? Bakit ka naman mahihiya? Wala ka namang hiya eh. Ang pabirong sambit niya. Sige na, sabihin mo na kung ano yon. Dagdag pa niya. At dahil sa pangungulit ng bayaw ko, sasabihin ko na sana sa kanyang dahilan. Kaya lang, biglang dumating ang asawa ko. Kuya, welcome home. Kumusta ka na? Ang sambit ni Nikki. Oh, Nikki, ayos lang. Siya nga pala, happy anniversary sa inyo ni Lori. Halika, umupo ka muna at samahan mo kaming mag-celebrate. Ang sagot ni Bayaw. Kuya, pasensya ka na pero pagod ako eh. Kayo na lang. Sige, pasok na ako sa kwarto. Inom lang kayo. Mag-enjoy lang. Sobrang nakakapagod kasi. Ang wika ni Nikki. Pagkatapos niyang sabihin ang mga yan, pumasok na siya sa kwarto. O Bayaw, ikaw na lang ang magsabi ngayon kung bakit ako ganito. Nakita mo naman ang ugali ng kapatid mo, di ba? Yung reaksyon niya. Sa tingin mo ba, masaya ako sa ginagawa niya? Sa tuwing pinaparamdam niyang hindi ako mahalaga? Sa tingin mo ba, magpakasaya ako? At dapat matuwa? Ang mangyak-ngyak na sabi ko. Lori, huwag ka nang malungkot. Kung ayaw mong sagutin ang tanong ko kanina, okay lang. Uminom na lang tayo. Ayokong malungkot ka. Sige na, inom na Lori. Inom na hanggang gusto mo. Sasabayan ko ang hilig mo. Ang sabi ni Bayaw. Nag-inuman nga kami noon hanggang hindi namin namamalayan na nakarami na pala kami. Pinilit ko ang sarili kong ayusin ang mga kalat namin bago ako pumasok sa kwarto. Kinaumagahan, gaya ng dati, maaga na namang umalis ang asawa ko. Hindi na bago yun para sa akin. Wala akong ganang bumangon. Kaya naman, hinayaan ko muna ang sarili kong humilata sa kama. Maya-maya pa, narinig ko ang boses ng anak ko. Tinatawag niya ako. Oh, anak, bakit? Anong kailangan mo? Ang tanong ko. Mami, sabi po ni Tito, kakain na raw po tayo. Ang masayang sabi ng panganay ko. Ha? Kakain na? Ang nagtatakang sagot ko naman. Oo, Lori, kain na. Nakahanda na yung mga pagkain. Ang sagot ni Bayaw. Habang papalapit sa aming mag-ina. Hala, bakit ikaw ang gumawa niyan? Bakit ka nagluto? Nakakahiya naman. Pasensya na ha. Masama kasi ang pakiramdam ko eh. Parang tinatamad nga akong bumangon kanina. Kasi maagang umalis ang asawa ko. Ganun lagi ang ginagawa niya. Ang malungkot na sabi ko. Lori, hayaan mo na. Kung busy ang kapatid ko, di bale, nandito naman ako eh. Ako na ang pupuno sa mga pagkukulang niya. Sa mga pagkukulang niya sa aking mga pamangkin. Sabi ni Bayaw. Talaga po, Tito? Ang sagot ng mga batang hindi pa nila alam yung nangyayari sa amin ng papa nila.
3 and 4 years old na yung mga anak ko. Naku bayaw, sige na nga, kumain na tayo. Baka mamaya, lumamig ng mga pagkain na inihanda mo. Ang sarap pa man din tong niluto mo ha. Wow! Ang masaya nga, sabi ko. Kids, kain na! Habang magkaharap kami, pakiramdam ko, parang unti-unting nabubuo na ang pamilya ko sa katauhan ng bayaw kong siniki. Masayang masaya ang mga bata. Parang daddy na nila ang kapatid ng asawa ko. Sa paglipas ng mga araw, walang pinagbago ang mister ko. Maaga siyang umaalis sa bahay at gabi na kapag umuwi. Habang ganon ang ginagawa niya, kami naman ng bayaw ko, unti-unti na kaming nagkakamabutihan. At dito niya muling tinanong kung bakit malamig na ang samahan namin ng asawa ko. Lori, pwede bang magtanong? Ang seryosong sabi niya. Pwede naman. Ano ba yun? Ang sagot ko. Pwede bang sabihin sa akin kung bakit humantong sa ganito ang samahan niyo ng kapatid ko? Kung okay lang sa iyo ha. Kasi ang pagkakaalam ko at ang pagkakatanda ko sa lahat, hindi naman kayo ganito eh. Dati nga halos ayaw niyo nang maghiwalay. Dati, sobrang sweet niyo pa. Dati, okay na okay kayo. Bakit biglang ganito? Bayaw, ilang buwan ka na rin dito. Siguro naman, napapansin mo na ang ginagawa niya, hindi ba? Sa tingin mo ba bilang asawa, hindi ako magrereklamo? Hindi ako magsasalita? Alam mo, mula nung lumabas ang bunso naming anak, ganyan na siya. Ilang taon na rin siyang ganyan eh. Palagi akong nagmamakaawa sa atensyon niya at higit sa lahat, yung obligasyon niya. Yan ang palagi kong pinapaalala sa kanya. Kailangan ko rin siya. Bata pa ako at may kailangan din ako. Kaya ako ganito. Pero alam mo, nung napagod na ako, hinayaan ko na lang siya hanggang sa humantong na sa ganito ang lahat. Ayaw ko sanang magsalita pa, pero mas okay na rin yung ganito. Nasabi ko na sa'yo Kuya Bayaw, at ngayon alam mo na, siguro naman hindi ka na magtataka kung bakit mas malamig pa sa yelo ang samahan namin ng kapatid mo, ang wika ko. Alam mo, marami na akong nababalitaan na ganito. At ito ang laging dahilan ng hiwalayan. Kasi, ang isa sa kanila ang gagawa ng hindi maganda. Maghanap sila ng taong magpapaligaya sa kanila. Sana Lori, huwag mong gagawin yun. Kawawa kasi ang mga anak nyo kapag mangyari yon. Ang tulad niya. Bayaw, kung gagawa ba ako ng hindi maganda, magsusumbong ka ba? Sasabihin mo ba sa asawa kong meron na rin akong iba? Halimbawa lang naman ang malungkot. Naturan ko. Hoy Lori, seryoso? Maghanap ka ng iba? Hindi ba kayang ipagwalang bahala ang nararamdaman mo? Ang sambit niya. Anong sinabi mo? Ipagsawalang bahala? Paano? Hindi pa naman ako patay para hindi ako makaramdam. Hindi ko naman kayang pigilan. Lalo na kung matagal nang hindi. Ang sagot ko. Lori, tumingin ka nga sa akin. Kung talagang hindi mo na kayang pigilan, nandito ako. Kayang-kaya kong ibigay ang gusto mo. Yung mga pangangailangan mo.
Nakahanda ko sa mga pwedeng mangyari. Ako na lang. Huwag ka nang maghanap ng iba. Kayang-kaya kong itago ang lihim natin kapag pumayag ka sa mga sinabi ko. Alam mo, hindi ka naman kasi nakakasiguro sa mga lalaki eh. Baka mamaya, sisirain lang ang pamilya mo. Pagkatapos, iiwan ka na pag nagsawa na. Pag sa akin kasi, iingatan kita at hindi ko hayaan na masira ang pamilya mo. Basta ang role ko lang sa buhay mo, pasahin ka at magiging ama ng mga pamangkin ko. Pag walang asawa mo, Lori, malinis ang intensyon ko. Kahit alam nating mali ito, ang wika ng aking bayaw. Nasa taas kami that time. May terrace doon. Parang kwarto na ito. Pwede na matulog doon dahil may kama na rin. Habang iniisip ko ang mga sinabi ng bayaw ko, nung naramdaman ko na ang yapos niya, sabay halik sa batok ko. Bayaw naman malito. Hindi pwede ang binabalak mo at yung iniisip mo. Ang sabi ko habang umiiwas ako sa mga halik niya. Walang mali. May plano ka ding maghanap ng iba, hindi ba? Ako na lang. Wala din lang pinagkaiba eh. Huwag ka nang lumayo pa. Kailangan natin ang isa't isa. Pumayag ka na, Lori. Ang bulong niya. Hindi na ako nakasagot noon para akong biglang natameme. Nung hindi ko namamalayan na, nakahiga na pala kaming dalawa. Nagkatitigan kami at talagang iba ang titig ng bawat isa. Pumikit na lang ako. Bilang tanda ng pagsang-ayon sa mga gusto niyang mangyari. Para akong isang halaman na tuyot na biglang sumigla nang may dumilig. Grabe. I can't explain kung ano yung nararamdaman ko that time. Pagkatapos noon, sinulit namin ang unang beses na may mangyari sa amin. At doon pa talaga sa terrace na yun nangyari ang lahat. Pagkatapos ang hindi inaasahang pangyayari, parang gumaan ang pakiramdam ko. At parang nakalimutan ko na ang galit ko sa asawa ko dahil sa tulong ng aking bayaw. Lumipas ang mga araw, hinayaan ko lang si Nikki at ipinagpatuloy namin ni Bayaw ang aming maling na umpisahan. Ang buong akala ko noon, magtatagal pa kami. Pero umabot lang ito ng halos 8 taon. Pagkalipas kasi ng halos 8 taon na yon, nabalitaan ko na lang na makikipag-asawa na pala ang bayaw ko. Nasaktan ako noon ng sobra dahil sa nalaman ko. Pero yung sakit, kinimkim ko yun dahil hindi ko naman pwedeng ilabas. Ayaw ko nang makahalata ang mga tao sa paligid ko. Nagkunwari akong hindi naapektuhan. Pero deep inside, masakit talaga. Ang sabi nga nila, aray mo, pakak. Sa pag-alis ni Bayaw sa bahay namin, nag-iisip na ako para muling sumubok sa ibang lalaki. Kaya lang, habang iniisip kong muling gumawa ng kasalanan, dito naman saktong-sakto nagbago na ang asawa ko. Nagising na lang akong katabi ko na siya sa kama at umiiyak ito. Habang humihingi ng tawad, nag-iyakan kaming dalawa. Nagkapatawaran at muli niyang ipinaramdam sa akin ang kanyang pagmamahal. Ilang taon din akong nananabik sa kanya at sa awa ng Diyos, binigay niya iyon. Sa paghingi ng tawad ng asawa ko, muli na namang nanumbalik ang aming pagmamahalan. Naging masaya, naging masigla ang dating
malungkot na tahanan. Labis-labis akong nagpapasalamat dahil hindi na ako nakagawa ng mali bago pa ma-realize sa asawa kong kailangan din niya ako. Sa ngayon, happy together. Happy family na kami. Ramdam kong mahal niya ako at ganun din ako sa kanya. Samantalang si Bayaw naman, parang walang nangyari sa aming pagitan. Normal lang yung mga galaw namin pag magkita kami. At higit sa lahat, pareho na naming binaon sa limot ang pagkakasalang aming nagawa. Tama na yung minsan na magkasala. Ayaw ko nang maulit pa. Dahil kapag maulit pa yun, ay baka naman hindi na ako makakalusot. At dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat, Lori. Sadyang napakahirap palang magmahal. Lalo na kapag may hadlang sa inyong pagmamahalan. At bakit pa hinayaan na mahulog sa isa't isa? Lalong-lalo na kung alam naman na hindi kayo pwedeng magsama. Mga kaibigan, isang panibagong kwento ngayong oras na ito ang ating bibigyang daan. Sana po ay magustuhan po ninyo ang kwentong ito. Stay tuned and enjoy. Hello, Miss Lady L. Magandang oras sa iyo. At sa lahat ng mga masugid na tagapakinig. Itago mo na lang ako sa pangalang Alpha. Tubong probinsyana ako, Miss Lady L. At napadpad dito sa syudad, na kung saan nandito ang ate ko. Bale, 4 kaming magkakapatid. Ako yung bunso. At sa aking pamamalagi sa bahay ng ate ko, naging maayos naman ang lahat. Sa katunayan, nag-usap silang dalawa ng bayaw kong si Kuya Drix para dito ko na ipagpatuloy ang aking pag-aaral. Sa sinabing yun ng bayaw ko, sobrang saya ko noon, Miss Lady L, dahil matutupad ko na ang pangarap kong makapagtapos sa aking pag-aaral. At bilang kabayaran naman sa mga kabutihang ginagawa nila sa akin, ako na ang gumagawa sa mga trabaho sa loob at labas ng bahay. Maaga akong nagigising dahil maagang umaalis ang ate ko at ang bayaw ko. Laking pasasalamat ko lang nun dahil wala pa silang anak. Kaya, yung mag-asawa lang ang pinagsisilbihan ko. Mabait ang ate at bayaw ko. Kaya, ang sabi nila, kukuha na lang daw sila ng kasama namin sa bahay. Pero, ang sabi ko, kaya kong pagsabayin ang pag-aaral at yung mga gawain sa bahay. Natuwa naman sila sa sinabi ko dahil maasahan daw ako. Ang sabi ko naman, gusto ko lang suklian yung mga kabutihan nilang dalawa sa akin. Masaya kaming 3 sa isang bahay. Hanggang sa dumating yung araw na may isang lalaking nanligaw sa akin. 19 years old na ako that time, Miss Lady L. Nung nalaman nila ate at bayaw na may nanliligaw sa akin, nagalit si bayaw. At ang sabi niya, sagabal lang daw ang lalaki sa mga pangarap ko. Kaya, ang sabi niya, umiwas daw ako sa mga lalaki dahil mataas daw ang pangarap nila sa akin. Gustong-gusto nilang makapagtapos ako sa aking pag-aaral. At habang nagsasalita ang bayaw ko, sumabat naman ang ate ko at ang sabi niya, Han, hayaan mo na. Huwag mo na siyang pagbawalan.
Baka mamaya, magrebelde pa yan. Or baka naman, makipagtanan na yan. Kaya, hayaan mo na, Han. Mas maganda nga yan eh. Dahil, may inspirasyon siya habang nag-aaral. Han, di ba, ganyan din tayo nun? Ang sabi naman natin nun, gagawin nating inspirasyon yung relasyon natin. Kaya, heto tayo ngayon. Ang sabi ng ate ko. Pwede ba? Huwag mong hayaan na ganyan na lang. Hindi natin pinupulot ang pera para tustusan ang pag-aaral ng kapatid mo. Kaya, nakikiusap ako sa iyo ha. Kung gusto mong maging tahimik ang bahay na to at maging maayos ang lahat, kausapin mo ang kapatid mo. Sabihin mo sa kanya na dapat unahin niya ang pag-aaral niya. Hindi yung pagkikipaglandian ang inuuna. Huwag niyong sayangin ang pera. Kung hindi naman siya payag sa gusto ko, bukas ang pintuan. Umalis na siya. Ito na ang una at huling marinig niyong magsalita ko. Ang galit na sabi ng aking bayaw. Galit na galit siyang pumasok sa kwarto nilang mag-asawa. Halatang galit na galit ito dahil halos masira na ang pintuan sa kanilang kwarto. Nung nakaalis na ang bayaw ko, nagtinginan kami ng ate ko. Nagkibit balikat ito. Sabay sabing, hayaan mo na ang kuya mo. Pagpasensyahan mo na ha. Sumunod ka na lang sa mga sinabi niya. Umiwas ka sa mga lalaki para naman wala na siyang masabi. Nagmamalasakit lang ang kuya mo. Huwag kang magalit sa kanya. Isipin mo na lang na kapatid mo na siya. Isipin mo na lang na tama ang mga sinabi niya. Dapat unahin mo ang pag-aaral mo. Hayaan mo muna yung mga lalaking umaaligid sa iyo. Ang sabi ng ate ko. Alam mo ate, hindi naman ako galit eh. Nagtataka lang kasi ako kung bakit ganun si kuya. Magkaiba kasi kayo. Ikaw, okay lang na makipagjowa na ako. Bakit si Bayaw? Ayaw niya. Hay nako, ewan ko ba? Naguguluhan ako. Sige ate, may pupuntahan pa pala ako. May project pala kami. Uuwi din ako agad ate, pagkatapos ng project namin, ang sabi ko. Aalis ka? Anong oras ka babalik? Baka mamaya. Kung sino-sino na lang yung mga kasama mo. Sumabay ka na sa akin. Pupunta kasi ako sa bahay ng kaibigan ko. Tawagan mo na lang ako mamaya, ang sabi ni Bayaw. Oh, honey, aalis ka din pala. Sige na, sabay na lang kayo para wala ka nang masabi at para hindi ka na magduda. Sige na, alis na kayo. Mag-ingat kayo, ang sabi naman ng ate ko. Nung time na yon, Miss Lady L, nakita ko ang pasimpleng senyas ni ate. Kaya, hindi na ako nagsalita pa. Sumama na lang ako kay Bayaw para hindi na siya mag-isip ng kung ano-ano pa. Motor yung ginamit namin noon para daw mas mabilis. Yun ang unang beses na magkaangkas kami ng bayaw ko. Kaya, naiilang akong humawak sa balikat niya. Natatakot man ako dahil hindi ako sanay na sumakay sa motor lang. At nung napansin ni Bayaw na hindi ako nakahawak, nagalit na naman ito at ang sabi niya, gusto mo bang mahulog dyan? Ang galing ah, hindi ka man lang kumakapit. Kung mahulog ka dyan, gastos na naman. Hindi mo pa iniisip na pwede kang mahulog dyan? Kumapit ka. Ang galit na sabi nito. Sa mga sinabi ng bayaw ko, hindi na ako sumagot nun dahil nakaramdam na ako ng takot. Bigla kasing nagbago ang bayaw ko.
mula nung nalaman niyang may umaaligid na sa akin. Pero hindi ko binigyan ng mali siya ang pagbabago ng kanyang ugali. Dahil ang tanging iniisip ko na lang yung sinabi ng ate ko. Isipin ko na lang daw na kapatid ko na ang bayaw ko. At dahil sa iniisip kong ganon, lalong humigpit ang pagkakahawak ko sa kanya. Hanggang sa hindi ko namamalayan na nakayakap na pala ako sa aking bayaw. Sabay sabing, "Kuya, salamat." At sa sinabi kong yun, biglang nagpreno si bayaw. At ang sabi niya, "Hindi ka ba galit? Bakit ganyan ka? At bakit mo ako niyakap?" Ang nagtatakang tanong nito. "Kuya, hindi ako galit. Iniisip ko lang kasi ang sinabi ni ate. Ang sabi niya kasi, isipin ko na lang daw na kapatid kita. Kaya, heto. At dahil yun ang iniisip ko, yumakap na ako sa'yo. At syempre, nagpasalamat na rin. Kuya, inuulit ko po, salamat." Ang sabi ko. "Ganun ba? Alpha, pasensya ka na. Sorry." Ang sagot ni bayaw. "Naku, kuya, wala yun. Sige na, tara na. Baka mamaya, mag-iyakan pa tayo dito." Ang sabi ko. Nung time na yun, nagkaayos na nga kami ng bayaw ko. At dun na din nag-umpisa ang pagiging malapit naming dalawa. Hindi ko alam kung ano ang mga naging dahilan. Dahil nung nagkayos na kami ng bayaw ko, unti-unting hindi na din maganda ang ugnayan nilang mag-asawa. Lagi na silang nag-aaway. At ako yung nasa gitna para hindi na lumala pa ang pag-aaway nila. Pero kahit anong gawin ko, lalong tumitindi ang pag-aaway nila. Hanggang sa isang araw, umalis ang ate ko. Dahil gaya ng dati, nag-away na naman sila. At si bayaw naman, naiwan sa loob ng bahay. At wala siyang ibang ginawa, kundi uminom ng uminom. Nung una, hindi ko pinapansin. Pero, nung nakita kong marami na siyang nainom, lumapit na ako sa kanya at ang sabi ko, "Kuya, tama na yan. Baka mapano ka pa dyan eh. Marami ka na kasing nainom. Kuya, halika na. Ihatid na kita sa kwarto nyo." Ang sabi ko. "Alpha, pasensya ka na ha. Sige, tama na to. Nahilo na kasi ako. Papasok na ako sa kwarto at matulog na ako. Alpha, inuulit ko, pasensya ka na." Ang sagot niya. Tumayo na nga ang bayaw ko at maglalakad na sana ito. Kaya lang, bigla siyang natumba. Agad kong tinulungan si bayaw nung natumba na ito. Hinawakan ko ang kamay niya at dahan-dahan ko siyang pinaupo. Kaya lang, Miss Lady L, habang hawak ko ang kamay niya, ako naman yung nawalan ng balanse at bumagsak ang katawan ko sa katawan ng bayaw ko. At sa pagbagsak ng katawan ko sa katawan ni bayaw, nagulat ako at talagang nakaramdam ako ng hiya. Kaya naman, tatayo na sana ako nung bigla niyang hilahin ang kamay ko. Sabay sabing, "Pwede bang ikaw na lang? Matagal ko nang tinitiis to. Gustong gusto ko nang ilabas. Sobrang sakit na eh. Halos hindi ko na kaya. Kaya lang, ang ate mo, hindi man lang niya kayang ibigay ang mga pangangailangan ko. Hindi ko alam kung bakit siya ganun. Please,
pagbigyan mo na ako ang pagmamakaawa ng aking bayaw. Bayaw, parang awa mo na. Layuan mo ako. Ayaw kong malaman to ng ate ko. Maghanap ka na lang ng iba. Pasensya ka na. Hindi ko kayang ibigay ang gusto mo, ang sagot ko. Bakit pa ba ako maghahanap ng iba? Alpha, ikaw na yung nandito. Lalayo pa ba ako? Sige na, pangako. Ikaw at ako lang ang nakakaalam nito. At habang nagsasalita ang bayaw ko, hindi ko namamalayan na unti-unti na palang lumalapit ang labi niya sa labi ko. At yung sumunod na eksena, hindi ko na pwedeng sabihin pa dahil masyado ng sensitibo ang mga eksenang naganap sa pagitan namin ng aking bayaw. Pagkatapos ang hindi inaasahang pangyayari, agad akong pumasok sa kwarto ko. Hindi ko alam ang gawin ko. Masakit ang katawan ko. At hindi ko maipaliwanag yung kirot na aking nararamdaman. Dahil sa totoo lang, si bayaw ang nakauna. Pinipilit kong pinakalmang sarili ko dahil sa takot na aking nararamdaman. Kinabukasan, maaga akong lumabas sa kwarto ko. Kakausapin ko na sana ang ate ko dahil gusto ko nang umalis sa bahay nila. Kaya lang, sinabi sa akin ng bayaw ko na wala pa daw ang ate ko. Sa sinabing yun ng bayaw ko, nag-aalala ako dahil yun ang unang pagkakataon na hindi siya umuwi. Nag-umpisa na akong kinabahan at nagigilty ako dahil sa pagkakamaling nagawa namin ng bayaw ko. Nung nalaman kong hindi pa umuwi ang ate ko, babalik na sana ako sa kwarto ko. Kaya lang, hinawakan ni bayaw ang kamay ko. Sabay sabing, bakit ka umiiwas? Tungkol ba ito sa nangyari kagabi? Ang alam mo siguro, hindi ko natatandaan ang lahat. Sa totoo lang, Alpha, alam mo, hindi ako nakatulog kagabi dahil sa kakaisip sa iyo. Alam kong mali ang nagawa natin. Kaya lang, sa'yo ko lang naranasan ang hindi ko man lang naranasan sa atin mo. Pwede bang ulitin natin ang nangyari kagabi? Ang sabi nito. Bayaw, alam mong mali ang ginawa natin. Kaya, pwede ba? Tigilan na natin at kalimutan na natin ang nangyari. Huwag na nating hintayin na malaman pa ito ng kapatid ko. Dahil alam na nating hindi maganda ang kahantungan pag malaman niya to. Kaya, pwede ba? Nagmamakaawa na ako sa iyo. Layuan mo na ako. Tama na. Hindi ko na kaya yung ganitong sitwasyon, ang sabi ko. Yan kasi ang mahirap sa iyo eh. Alpha, bakit mo kasi pigilan yung nararamdaman mo? Huwag mo na kasing pigilan pa. Hayaan na lang natin ang ating mga sarili. Ang sagot ni bayaw. Sabay hawak sa mga kamay ko. Nung hinawakan niya ang kamay ko, hinila ko ito at tumakbo na ako papasok sa kwarto. Hindi ko na hinayaan na muling mangyari pa ang isang pagkakamaling hindi na dapat mangyari. Ayaw kong masira ang relasyon naming magkapatid dahil lang sa iisang lalaki. Kaya naman, umalis na ako sa bahay ng ate ko. Naghanap na ako ng pwedeng matutuluyan. Huminto muna ako sa pag-aaral. Naghanap ako ng trabaho para may pambayad sa boarding house ko. Nagtataka ang ate ko nung nalaman niyang umalis ako sa bahay nila.
Ang sabi ko na lang nun, gusto kong tumayo sa sarili kong mga paa. Pinipilit niya akong bumalik sa bahay nila. Kaya lang, hindi na ako pumayag pa dahil ayoko nang muling matukso pa. Ayaw kong ako ang magiging dahilan para mag-away silang mag-asawa. At mas lalong ayaw kong mag-away kaming magkapatid. Sa ngayon, lumipat na naman ako ng tirahan. Lumayo na ako sa lugar ng kapatid at bayaw ko. Dahil ayaw ko nang muling mag-cross pa ang landas namin ng aking bayaw. Kung gustong umiwas sa tukso, maraming paraan. Miss Lady L, dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos na nagpapasalamat, Alpha. At yan po mga kaibigan, ang istorya ng buhay mula kay Alpha. Sana po ay nagustuhan po ninyo. At abangan nyo pa po ang mga sumunod na kwento dito lamang sa Carinyosa TV. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagkikinig. God bless us all.